Uy, magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera. At ako po si Roy Cabonegro. Oo, oh, medyo maulan-ulan po, ha? Ngayong araw na ito, lalo na tigit po dyan sa may bahagi ng Quezon City, ang alam natin, medyo may mga bumabaha. Mga flash floods na naman po. oh, and tanong, nasa yung mga anti-flooding, ano? Tinatayo po. Budget. Po. Kinukompleto. Kinukompleto. Oo. At, ah, uh, naka, na, nakalatag na raw lahat-lahat. Ah, ganun ba? So finally, after a few months, nilatag na. Oo, oh, kaya pala tayo binabaha pa rin. Okay, matagal po so, po yan. So okay, pero please... hindi po, hindi yung pagbabaha yung aming topic ngayon, ang topic ko namin ngayon, ikokorekta po namin mm -hmm. yung kumakalat po sa social media ano yun? ng ating pastor Apollo Kibuloy ah, ay, wala na daw kaso sa ah, Estados yun, Unidos. Daw, nawalan daw ng kaso, hindi po oh, totoo. Iba po, iba po. Oo. Oh. Alam nyo, uh kumalat 'to yan dahil pinapakalat ng dating uh, veteran journalist mm -hmm. na ngayon ay pro-deterte mm -hmm. na si Jason sa. Pero medyo incomplete ang kanyang kwento. Oo, ano bang kwento? Mm -hmm. Ano? Roy? Eh ano wala na raw yung kaso na naka-file sa US against Sky mm -hmm. Pastor Tiboloy. Pero mukhang ibang-iba naman yung katotohanan. Oh, in fact ho, ang nangyari ho dyan, nag pre bargain. Ayun. No, yung isa sa tao Si Duenas. Yung dueñas. Uh, Ato po yan ni Pastor Apollo Kibuloy sa Estados Unidos. Mm. At siya po maamin na siya po ay guilty mm. kasama nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Ano ba ang kaso? Ang kaso daw ay trafficking. Mm. Kasi uh, ito pala okay, alam ba? human trafficking. Oo. Oh, alam niyo ba kung bakit human trafficking mga kapanalig at mga kababayan 'yung kaso? Mm -hmm. Ito pala ang ginagawa dyan, Roy. Uh, KOJ, KG member ako, no? Mm. Sabi ko sa iyo, Uy, mm. gusto ka sa iyo sa Estados Unidos para doon ka na tumira. Okay. Doon ka na ng trabaho. Mm. So, gagawin, mapipake sila. Kunyari, magpapakasal mm. tayo. Mm. So, Sige way na? ganon. Isang, uh -huh. isang, ano yun. Okay. Isang way. Okay. No? Uh -huh. Yung mga nandun at mga nandito, iayayin nilang mapakasal doon sa KJC member nila. Okay. Para, syempre nga naman, uh -huh. yung visa, hindi na na tourist visa. That's right, that's right. Magkakaroon na ng permanency doon. Oo, oh, isa pa, isa pang ano ha, papaatinin ka ng event doon. Okay. Ayan, madalas ginagawa naman mga tourist visa yan. Ito? Correct. Oh, so, pupunta sila doon ng event and then kukunin yung kanilang mga passport. Okay, i-control natin na sila. Oo, oh, paggagawin sila. Pupuntayin sila doon sa street. Yung pala, kukuha ng mga abuloy. Kawawa naman. Dito mm. lang din yung ginagawa nila rito. Na yung mga umiikot-ikot. Oh. Kaya may mga nagchuchu, mm -hmm. kaya may mga pumiyok dyan. Mm -hmm. Kasi yung iba ho daw, mga kapanalig, mga kababayan, kapag hindi daw na ano yung kota, mm. kota. Mm -hmm. Yung nire-require sa kanila. Oo, oh, sinishame, ito. sina social shaming. Oh, Kinakalbo. Pinabastos. Oo, oh, tapos pinapasot ng orange suit. Okay. na may nakalagay SOS. Ano yung SOS? Son of Satan. Oh my God napakagrabe oh, naman. Yun. Sobra naman yan. Kaya nga. Kaya siguro, eh, doon sa... mga nananampalataya, iba dating nun. Diba? Oo. Oh. Well, ah, uh, son of Satan daw eh. Hmm. Eh, kanino ba member yun? <laughs> si son of God. <laughs> okay. <laughs> iba ba? <Oo. laughs> Ayaw mo na. Yan naman ang paniniwala niya. At saka Hindi. Pero yung diba, parang, na, na namamahiya sila at nagka-qualified yung man traffic. Iligtuan like, talaga. Yan krimen po. Eh yan. talagang krimen po yan. Krimen Maski krimen dito yan. at masis sa labas ng ating bansa na sa Estados Unidos, syempre, mahigpit doon, eh hindi na pa ano yan. At ang plea bargain po, yan po ay uh, normally na nangyari sa isang pinaka-least na guilty Oo. na naghahanap ng better terms of condition Oo. sa kanyang uh, kaso. Oo. Eh, hindi ho yan, yan ibig sabihin na uh, hindi guilty. In fact, kinoconfirm yan na guilty dahil nga may isa pang magpapatotoo. Correct. Kasi kaya nag-plea bargain po para mas mababa That's right. yung punishment or penalty mm -hmm. na igagawad ng korte mm -hmm. doon sa suspect o dun sa nireklamo. Nire so parang isi-settle nila in a way. Correct. with with better terms outside dun sa maari nilang makuha kung talagang uh, tinuloy yung kaso. Oo. Oh, Di ba, kanyari, ano, hindi ko alam kung kung ilang years ang human trafficking pero pag palagi mo na sampung taon yan, hmm. eh, true through pre bargaining pwede mo pababa ng 3, 4 years. Ngayon, kung nakulong ka na ng tatlo, apat taon, eh, laya ka na nun. Of course, Kasi, the facts Do, do not, do Time not change with plea bargains. Kino-confirm nga po nito. Kino-confirm. No. So, yan, Jay, ha? Ikaw, nagpapakalat ka ng fake news, ha? Hindi, mali. No? Mm -hmm. Eh, akala kasi nila, mm -hmm. eh, maguguyo nila ang taong bayan. Hindi po, mm -hmm. eh, Lama may God. internet, eh. Mm -hmm. Di ba? Hindi na makakatulad nung dati na kailangan mo ng telepono pa yan. 'di ba? Para malaman mo 'yung totoo. Tapos sinabay pa nila nung panahon din na nag-file, 'di ba? Correct. Di e, parang pampaganda ng pangalan. Eh. Correct. Pas Oo. Oh, Talagang sinadya, no? Pinagtanong. Eh sa totoo, kung ako si Apollo Kibuloy, eh pagagalitan ko 'to, mga supporter ng mga ganito. 'Di ba? Mas lalong pinapapangit po ninyo. Hindi ko kayo nakakatulong kay Pastor Apollo Kibuloy. In fact, mm. pinapmas niyo 'yung pinapapangit yung kanyang reputasyon. Harapin niyo na lang ang maayos. Harapin ng Ina maayos. Na sa inyong ano ba naman 'yan, 'di ba? Eh hindi ulo hindi ulo lahat ng son of God, ay eh, son of God. 'Di ba? Kaya kung may kasalanan naman talaga kayo, di harapin niyo yung hustisya at humingi kayo ng kapatawaran. Correct. Ayon Oo. Oh. Ano tinuturo ninyo sa inyong reliyon, 'di ba? Correct. Ang uh, ng kapatawaran. Uh, Oo. Oh. ng uh, ng forgiveness. So ito Priyapin po ah. Natin ha? sa inyo. At ito pa isa, merong isang ano dyan, ha? Eh, hindi pa lang na, na endorso so formally mm -hmm. itong si Apostol, uh, oh, hindi, Pastor Apollo Kibuloy. Mm -hmm. Dahil yung WPP na pinamamahala natin kaibigan, si Sani Matula, mm -hmm. no? Eh, hindi daw nag-endorso eh, ba't ginamit niya doon sa kanyang aplikasyon, nasa kanyang COC? Hindi, ang sabi kasi ni Comelec ka chairman dyan, mm. George Erwin Garcia, yung ating kaibigan. Mm -hmm. Eh, ang sabi ko niya, eh kasi may paksyon daw doon sa loob ng WPP. Ah, at hindi pa malina kung sino yung nire-recognize niya. Oh, para yung Tolentino okay. na lawyer right. nito ni Apollo Quibuloy, isa doon sa paksyon. Mm -hmm. Okay. Kaya ang tabayanan natin niya kasi ongoing ho yan. Sana so, ma-resolve agad ng Comelec para yung appropriate action shall be taken kung talaga bang papaboran yung kanya. Yeah, sa, sa, palagay ko naman, merong presidente. Hmm. Ilang ilang mga komandidato na ang galing sa kulungan. true oh, marami o, na. Through the kuluyan. Oh. Senator Greg. Hmm. De, simulan natin kay Marcos. Ah, oo. Oh, diba? Tama. Marcos Yung, ano, yung may kaso yan, yung dati nating Pangulo, yung ama nitong ating Pangulo ngayon. Murder pang ata. tayo. case yun. Kasi, siya ho ay napagbintangan na siya daw ay pumatay mm -hmm. dun sa kalaban ng kanyang tatay mm -hmm. no na sa pagka-congressman no? sa Ilocos That's right. That's right. at ginamit to daw right, replay mm -hmm. no at binaray yung nalundasan, at that time law student itong si Ferdinand right. Marcos Sr. eh siya kaya nga very ano yan eh stop of urban legend mm -hmm. kasi sabi eh from the from the jail cell eh, kanyang dilipensa yung sa mm -hmm. kanyang sarili. Eh, nung pa man, ang mga kwento ng mga Marcoses ay bigger than life lang. Bigger than life, oo. So, tayo, nasa na sanay silang mag, uh, magkwento. Tapos, in fact, sabi Gamil. nila, nung law student pa rin daw itong si Makoy, eh, nag-argue yan before the Supreme Court. Mm -hmm. no? At nagtap naman talaga sa bar exams. Ito mm -hmm. naman yan. No? So, ganun po yan. So, si Sir Greg, nag naging ganyan. Si That's Ping. Ah, right. no, Sir Ping. Diba? Si Magdalo. Mm -hmm si Sani Di ba? Nang kampanya yan sa loob ng uh, Zelda. Mm -hmm. Eh si Apollo kay Buloy daw, marami daw magiging parang surrogate ito. anong tawag dyan. Mm -hmm. Mga representante niya na e siya lang mag... Siya mag mga Mga mm -hmm. dito po sa Son of God na nakakulong ngayon dyan sa PNP Custodial Center. So, hindi po totoo yun ha. Nawala ho ng kaso ang uh, Pastor Apollo Kibuloy. Meron po In fact, mas lalong na din dahil nga ho yung isang dating yung tauhan na babae eh tumutu na. That's right. Nag-plea bargain na ho at uh, definitely mas lalong bibigat yung kaso. Magandang hapon po sa inyo lahat.